at saka makapagpasalamat ng personal sa ating mga supporter na tumutosgas sa Bataan. Ayun, nagbigay ng t-shirt. Diba natin kasama sa mga ating pag-iikot sa community. Yung mga lawyers din natin, volunteers, at saka iba pang community volunteers. Let me take this opportunity to thank each and every one of you na sumusuporta sa aming So muli, magandang hapon sa inyong lahat, sa ating mga kababayang Kapampangan, na siya namang naging bahagi ng buhay ko sa Tondo. Sa Tondo, pero kami, yung sa may kanto ng Tangitingan, Tuason, hanggang Sandico, ayun, mga Kapampangan yun. Meron din kami tinatawag na Barrio Minu, sa Tagupan, Tondo, puro Kapampangan din yun. Sa buong Maynila, meron din kami tinatawag na Barrio Kapampangan, doon sa Petruhid. So just to tell you that kahit pa paano naman, yung inyong mga kaanak, mga kamag-anak sa lungsod ng Maynila, I hope they are happy. And I hope that at least manatag sila sa panahon ng pandemyang kinaharap natin at posible pang kinakaharap natin. But salamat sa Diyos, as we have received a report today, we have only 866 confirmed cases in the country. So, I think panahon na pasalamatan natin ang taong bayan sa pagkukusa sa disiplina sa pandemya nito. Pasalamatan ko rin ng IATF at mga early, but for the past so many weeks after the January incident, we have not received or experienced surge. So, maraming mga factor yan, and one of those is the vaccination. To our fellow citizen, to our fellow Filipinos here in Pampanga, that some of you na bumabiyahe pa sa 24/7 booster vaccination sa Luneta na hanggang ngayon ay nangyayari. So, as far as Pangasinan, Tarlac, Bulacan, Pampanga, Bataan, o ganun din sa South, Sison, Batangas, Laguna, pumupunta sa Maynila. And to reassure you, today, yung ating 24/7 vaccination ay tuloy-tuloy pa rin. Welcome po kayo sa Maynila. Second, as a matter of policy, or what we call open policy of Manila, not only in the vaccination, but also if, huwag naman loobin ng Diyos, mangailangan kayo ng remdesivir, tocilizumab, baricitinib, at molnupiravir, patuloy pong meron ang Maynila. At yung in-announce si Doc, sinuggest ni Doc Willie sa amin na bagong-bagong product, yung Paxlovid ay Pfizer. Pero may version siya, yung Bexavid. Ay tayo naman po noon na meron din. Baka lang, lalo na, hindi natin alam kung may nanonood na doktor o nurses, yung pasyente mga ilangan. So itong mga antiviral medicine na to na available sa Manila, may kanya-kanyang kategorya ito. Pwede ito sa mild, moderate, severe and critical cases. Pero again, salamat sa Diyos. I think unti-unti nang sumisikat ang bukang liwayway. Unti-unti na natin nakikita. So, pasasaan ba sisikat din ang araw sa buhay natin? Just be safe and stay healthy. So again, let me pass the microphone to my partner to greet you also. Again, magandang hapon sa inyo.
namin short interview kanina. Anyway, napakaganda kasi ng gawa ng Maynila, lalo na sa COVID response. Yung tuloy-tuloy nilang pagbabakuna, hindi lang sa taga Maynila, kundi kahit sino. Tapos yung pagbibili ng mga magagandang gamot sa COVID na very life-saving, like itong Vaccination, Molnupiravir, Remdesivir, Tocilizumab, na pwede kumuha kahit sino sa buong bansa. Malaking tulong yon. Tsaka itong Manila COVID-19 Field Hospital, na doon nilalagay yung mga pasyente, actually from abroad din, overseas Filipino workers, doon dinala yung mga nag-positive sa Omicron. So kung hindi ito ginawa, I'm sure mas kakalat yung sakit. So malaking tulong ito ginawa ni Mayor iSKO. Ang usapan natin, pag nanalo kami, ako bahala sa pandemya, sa kalusugan, at iba pa, siya bahala sa mga ibang malalaki pang issue ng ating bayan. Salamat po. Okay, so if you have some queries, you can start the ball rolling. We'll try to answer it to the best of our... Hello. Hello po. Good afternoon. Joanne Manabat po of Gutoc Central Resort. Ang tanong ko lang po ay yung katulad din po na tinanong ko kanina sila Sir Jopet and Ma'am Samira. Sa muli niyo pong pagbalik dito sa Pampanga at sa pagbisita niyo po dito sa Pampanga, ano po ang mga sentimento ng Kapampangan na narinig niyo po at gusto niyo pong tugunan pag kayo ay kung kayo ay nahalal bilang Pangulo? Well, generally, not only Kapampangan, hirap ang buhay ng tao. Generally, I mean, Mindanao, Visayas, Luzon, especially with the situation under pandemic, plus yung uncertainty in European theater, or I mean, European situation. We know for a fact that Ukraine is yung top producers of so many things. And let me name a few: gas, wheat or harina, bakal. Itong mga gamit na ito ay ipinadadala sa mundo, at pag ito ay nabala, dala ng sitwasyon doon, it's just a matter of time na mararamdaman natin yung hirap ng presyo ng mga bagay na ito. Pagtaas ang crudo, trickle down kagad yan sa basic products, which is food. Tapos yung sitwasyon ng Amerika, we don't know yet kung are they going to raise the interest rate. That will hurt us again. So as a matter of true environment, marami tayong mga sitwasyong maaaring makapagpahirap sa atin, pero we are not in control. But in the case of specific areas in Pampanga, I've heard about yung konting request ng ating manggagawa sa economic zone. What additional benefits that they can get from the national government in terms of tax share or tax from the taxes that it generates in the area. Eh ako, ayoko nang bawasan yung kinikita ng local government. Kasi yung local government, maraming gastos. I've been in the local government for 20 plus years, so I know that there are so many things that a mayor, a governor, for that matter, need to attend. But if my figure is correct, at 3 and 2, 2% goes to local government unit, and 3% goes to national government. Papag-aralan namin kung paano ko mababawasan, not actually mababawasan, but to focus particular X%
from the 3% na nakukuha ng national government na maibalik sa mga workers inside Clark, for example. And if that thing will happen to Clark, it can happen to Batangas. It can happen to, sa likod natin, sa Bataan. It can happen to Cavite. It can happen to Cagayan. So yun yung pinag-aaralan namin. What social services, extra social services, if a particular geography in the locality produces more economic returns sa national government. Ito naman ang tanging pinakamagaling nating kapital dito, yung mga manggagawa nating Pilipino. So, I will look into it. In fact, one of the requests is the healthcare welfare na todit sa nangka ko. Pero kahit anong isipin niya, pag wala naman tsaka, pag wala naman pera, hindi naman bibigyan ng pondo, mababaliwala rin. But rest assured na nalaman ko na yung isang malaking hindi naman actually problema. Hinihingi lang nila na added benefits. Mabigyan lang ng konting killing or sort of thing. Pero kung manatag na sa atin yung mga LGU, whatever they have, it will remain. If there is growth, they will taste a piece of the pie. Pampanga LGU. I'm sorry. Was that, did you mean Pampanga LGU? Yeah. For example, Pampanga, we are talking of the Clark area. Yes. But that thing can happen. Hindi ko naman pwedeng walahin yung mga Kapampangan. Kapag ginawa ko yun sa Pampanga, mangyayari din yun sa Batangas. Mangyayari din yun sa iSKO sa Cavite. Mangyayari din sa Laguna, sa Cagayan, sa Bataan, at kung saan pa mga area na mayroong mga itong klaseng economic zone. Basta importante lang sa akin, yung kapakinabangan ng tao. In this case, particular na sektor, mga manggagawa. Kasi ang buhay ng mga pabrikang yun o mga industriya yun, yung skilled individual, which is Filipino. Siya naman nagbibigay ng buhay sa ating ekonomiya. And I'm for jobs. Isa sa layunin namin dito, Willie, as we have told you, in the next 2 years, life and livelihood. Yun ang trust and focus na. So, I'll make sure that something will happen with the request of mga Kapampangan. Last na po. Sure. Nabanggit niyo po kanina yung pagtaas ng pundo at impact from the Ukraine situation. Nasa 9th week, I believe na po tayo sa pagtaas ng presyo dito sa Pilipinas. Ano po ang masasabi niyo po dito or ano po ang inyong maaaring gawin kung sakalang kayo po ay mga bilang Pangulo? Sayang, hindi ko pala napanood yung commercial po. Talagang mahina labas ng commercial po. Para talaga ako, Chape. Then, 5 months ago, I spoke with mga farmers sa Tarlac at saka Fisher spoke sa Zambales. Nung nakikita ko, talagang medyo bibigat yung presyo ng gasolina. Wala pa Ukraine na. Bibigat yung presyo ng gasolina. Yung una kong gagawin, which is 5 months ago, I've been telling that, and I hope Congress, for that matter, and Senate can, even me without around, can do this today, in the coming weeks, para makabata na, naunahan na. Pero ang ating gagawin, kasama si Doc at yung aking mga senador, 50% tax cuts sa crudo and 50% tax cuts sa kuryente. Ang tawag doon, to cushion the socio-economic impact of the pandemic now, plus I hope matapos na, magkapati-pati na sila sa Ukraine. I hope they will find peace in that corner of the world. So, yun yung dalawang
gagawin namin. Una, benepisyo sa iyo. Pero the bigger picture of that, and let me take this opportunity to really tell you what's the bigger picture of lowering such thing. Because we wanted to be competitive with our neighboring countries, to raise our FDIs, foreign direct investment. Kasi napakamahal ng utilities natin. Ang internet natin napakabagal, pero napakamahal. Ang kuryente natin ang mahal. Ang gasolina natin mahal. Kaya pag inoperan sila ng Vietnam, si Corporation ABC, si International Corporation ABC, pag naglatag yung Vietnam ng portfolio ng services ng bansa nila at nabasa yung portfolio natin, mas gusto nila sa Vietnam o sa Thailand. That's why yung ibang neighboring countries natin has about 10, 13, and 30 billion dollars foreign direct investment. Unlike sa atin, $4 billion. Kaya, we need to address that. But, in the current situation, pwede bang magawa yun ngayon? Actually, pwede naman. Kasi buo pa rin naman yung Congress. Buo pa rin naman yung Senate. But just the same, forward-looking lang tayo. May awa ng Diyos at tinulungan ninyo ako maging presidente. I'll make sure, I'll try to be reasonable to the members of Congress to pass such peace, mapagaang, maibsan yung nararamdaman ng tao sa hirap. So, yun. Hello. To Mayor iSKO and Doc Willie. Sirs, can we get your thoughts on COMELEC debates? They said they will release early the general topics for the debates. Your reaction on that? Thank you very much. Kahit anong tanong, pwede. Pag alam mo, sagutin mo. Pag di mo alam, sabihin mo, aralin mo. Wala naman perfect eh. Ang mahalaga lang, tingnan mo ba, sinungaling ba? Or talagang tutulungan kayo. Gusto nyo nga may lie detector, mas maganda. Well, basta ako, you're applying for the job. Kayong mga naparito, whether you're media or not, it doesn't matter. As long as you are a voter, you will choose, and you can choose. But as a citizen, you deserve to know the candidates. Huwag mo muna yung preference mo. You deserve to know your candidates. And I do believe, paniwala ko pa rin, matatalino Pilipino. Ngingitian ka lang. You smile, but doesn't mean they like you already. Na mamuno. They may like you for something else, but doesn't mean they're gonna vote. So sa akin, whether merong anong tawag, advance pa tawag doon? Early release po. Early release or not, pagka lalo yan na, ano ng COMELEC, may guidance ng COMELEC. You have to submit yourself for the people. Tulad nung natanong ko sa inyo nung isang araw, ikaw ba mag-a-apply ng journalist sa TV5? Tapos harap ka sa HR, tapos sasabihin mo sa HR, basta tanggapin nyo na lang ako kung ano ko. Basta gusto ko ganito. Will you be hired? I don't think so. I don't think so. The people deserve to know yung grasp mo sa sitwasyon. So, yung aspirasyon mo sa buhay para sa tao. Yung vision mo para sa tao. And people will
unti-unti makikita ng tao kung nagsasabi ka ng totoo. Doon lang ang tanging oportunidad na makilala ka. So sa akin, with or without it, wala kami worry ni Doc Willie. Kasi talagang okay lang naman kami. Ako, nagkumpirma na ako. Ikaw ba? Nagkumpirma na ako. Ako, nagkumpirma na ako. So, I'll be there. Again, I'll do my best to send the message to the viewers, which is the voters and the people of our country, and try to be true as much as possible. Kwentas claras pa. Then, hindi naman to graded recitation. Hindi naman to, actually, believe me, hindi to pagalingan sa debate. Yeah? Kasi may kanya-kanyang specialty naman yung bawat kandidato. Ang mahalaga lang, yung bang inilalaban ng kandidato ay tumutugon sa pangangailangan ng tao sa ngayon. At pag siya ba ay ipinilalaban niya yung isang bagay, may patotoo ba? Diba? For example, ano yung salitang magsama-sama tayo? Diba? Eh, gano'n, sama-sama ang sagot sa ano? Eh, hindi ka naman totoo na kaya mong isama-sama ang tao. O pag sinabi mo naman, halimbawa, ang sagot sa mga problema natin, pagkakaisa. Eh, paano kung wala ka nang may sasayi? Ano naman yung pagkakaisa ninyong mag-asawa? Hindi, I'm just saying, may mga masasarap na salita, may mga nakaka-cotton buds na nakakiliti sa tenga na salita. Still, what matters most, ang tanong ng taong bayan, where were you when we needed you most? Nasaan ka nung nangangailangan kami? Yun ang tingin kong tanong ng tao. So, with or without, okay lang kami nito. Sure, and you're next now. Yung situation po sa Ukraine and Russia, what's your stand sa nagagan ng buwan, lalo na po, ang mga kababayan pa rin po tayo nandun rin? Ang mahalaga sa akin, ligtas yung mga Pilipino. Kasi that we have control. As siguro sa tagal nyo na ako nakakasama, lalo na kayo sa media, unti-unti nyo na ako nababasa. The way, sino ako? Ang mahalaga lang sa akin, ligtas muna yung tao, mga kababayan natin Pilipino, kasi obligasyon yun ng Presidente. Kaya yung ginagawa naman ni President Duterte through DFA na mailigtas yung mga kababayan natin Pilipino. Pangalawa, bilang tao, ipagdadasal ko sila as individual, ipagdadasal ko sila na matagpuan nila yung kapayapaan. Peace is hard to find nowadays. It's really hard. In fact, sometimes it's expensive. But we must always consider peace. Peaceful means. Sabi ng mga matatanda, kung anong tinanim mo, siyang aanihin mo. Pag ang itinanim mo ay galit, muhi ang aanihin mo. Pag tinanim mo ay mangga, mangga rin ang aanihin mo. Kabutihan, kabutihan din. So sa akin, the leadership of President Duterte, natagpuan nila yung unti-unting liwanag ng kapayapaan. Ngayon, nandun na sila sa kalsada papunta sa kapayapaan. So, sa akin, I hope sana matagpuan nila. Pangatlo, tayo tutupad. Ayan. Bilang bansa naman, ha? Bilang bansa. Kung tayo may tungkulin bilang kasapi ng United Nations, dapat nating tukdin yung ating tungkulin bilang kasapi ng United Nations. Now, if United Nations have not
hindi naman hinihingi ang tulong natin, then I would rather mas gugustuhin kong gastusin ko yung remaining resources ng gobyerno ng Pilipinas sa kapakanan ng Pilipino. Fourth, ito, mind you, ito ang tabatan ninyo. Yung Ukraine, 300 plus lang. Yung Pilipino, at tas mga 180 na lang yung pwedeng itawid sa Poland. Ito, buti ng handa. Sabi nga Boy Scout di ba? Laging handa. Ang talagang nakakakaba, baka may mangyaring crisis sa Taiwan Strait. Kasi nowadays, hindi na siya impossible. Nangyari sa Ukraine, nagulat ka tayo lahat. Pag-gising natin, yung mga Twitter nyo, umuusok na eh. Mga Facebook nyo. So nagulantangan lahat. So ito ngayon, if that Ukraine and Russia incident happened, and we were just like, parang one of those days lang yun sa European relationship. But it did happen. So what are the probability of the crisis in the Taiwan Strait? E ngayon, ang tanong, ano naman ang kinalaman natin doon? Naku, malaki ang kinalaman natin doon. Dahil, pagkaroon na ng crisis doon, 150,000 Filipinos, OFWs, paano natin ililigtas? Na hindi maipit. Kahapon, so, ano ang punto ko? Bago ko problemahin yung Ukraine, Russia, na isasalba naman na ng DFA ngayon, yung mga kababayan natin Pilipino doon, ang iintindi ko ngayon, maghahanda ko ng evacuation plan via sea, via water, sa ating mga kababayan na OFW sa Taiwan. If and if. I'm not saying it's gonna happen, pero kung hindi magamit yung plano, wala namang nawala sa atin. Pero pag nangyari, in a crisis, based on my experience, for so many incidents in my life, while I'm in government, more so with my experience in 2 years sa pandemic, wala nang pinakamabisa sa lahat ng uri ng aberya, indulto, o pandemya, o chaos, yung maghanda ka, mailatag mo yung paghanda, lagyan mo na ng pwersa yung paghanda, para push button ka na lang to implement it. Because time is of the essence in crisis. It's always about time. Time saves lives. It can save lives. Mind you, and it's a fact. I'm telling you, it's a fact. Lagi nakaliligtas ng buhay kapag maaga. So yun ang aking take. For now, wala po ko sa poder. Just to be clear again, wala ko sa poder, hindi naman po ko presidente, pero wala din ang masamang, kaysa sarili ko lang yung idea, let me take this opportunity to share such concept or probability or possibility sa ating lahat para mapagandaan. Kasi halos lahat kayo may kamag-anak na OFW. Ulitin ko, ang trabaho ng presidente, isa sa pangunahing trabaho ng presidente, pangalagaan ng kaligtasan ng kanyang mamamayan sa loob ng bansa at sa labas ng bansa. So yun ang importante sa akin. Last na lang po. Sure. We'll just take 2 more questions lang. Okay. Last, local news lang po tayo, balik tayo. Ano po sasabi niyo na minelcome kayo mismo ni Governor Pineda at kung may napag-usapan po ba kayong programa para sa mga kapaglaman? Ay, siguro marami laging binubulong yun para sa kapakanan ng mga kapampangan. So, I'm happy. Siyempre, I'm not in the liberty to share it to you. But I'm happy na nandito kami, tinanggap kami, leader pa chicha namin. Saan nakakita ng ganung governor, di ba? Alam mo naman ang kampanya, parang metro ng jet to. Minuto, toskas ka rito, toskas ka rito. So, I'm grateful. In fact, no pressure kay Governor. The mere fact na tinanggap na kami dito, masaya na ako. I'm happy. Diba? Dumating namin
may receive kaming tao, alis kaming tao, pinuli kaming tao. Saan ka pa kukuha ng gano'n? Eh yung iba nga, permit pa lang, pinagawa pa lang. Hindi, doon mo nasusukat ang ugali ng tao. Diba? Alam naman natin, si Gop, wala pang desisyon. Eh sabi ko, yung bulalo nga lumalambot. Puso pa kaya. Pero for the meantime, I will leave it that way. Sapat na yun naging mabuti, yung pamunuan ng lalawigan at 10 ng kanyang mga kasama. Tingnan ninyo, nandito kami, well accommodated. You can, I think Samira, Jopet, and Doc can attest to it. Bihira itong mga ganito. Yan, hindi ako lumilingon. Yun lang naman. Dahil bata pa ako, hindi pa ako makakalimutin. And it goes both ways. Sir, sino po yung sinasabi niyong candidate who's trying to unify Filipinos but cannot? Sorry, Pia. Bigyan mo yung microphone, please. Don't, pumula na si Masmo. Sino po yung sinasabi niyong candidate again? Sino po yung sinasabi niyong candidate who is claiming to unify the Philippines but cannot? Or can you just elaborate on that? Wala naman. Yung sinasabi ko, Wala naman. sinasabi ko sa mga kababayan natin, the quality of leadership that we need is true to their words. When they say it's real and they have done it already. Ayoko yun. So sa akin lang, basta lahat kami, gusto ko lang makita lang ng tao na yung tanong ng TV5 kanina na with or without anong tawag yun? Ano ba yung sasabi nila? Advanced question? O tingin ko naman yung mga itatanong naman normal na tanong. I mean yung normal na concern. Ito straightforward. And I want you to realize this. Have you seen a president in the middle of the crossfire? In the middle of the crossfire. When I say crossfire, live bullets flying in the streets. Bombs are falling. And you don't know when and where it is coming. But the guy, Zelensky, the guy, I'm just telling you kasi na, oh my God, sana ganito yung future president namin kapag Also, among the candidates, who is like that? I don't know. It is the people who will... Basta, ganito lang. Siguro masasabi ko lang, Pia, ako hindi absent. I can work with anyone. I have proven that. Even yung mga tao ng nakalaban ko. Tapos, pag aberya, hindi ko naman binubuhat ang bangko ko. I think some of you knows this already. Aberya, ito ang isa sa pinakamalaking kasalanan ko sa pamilya ko. 90 days kong hindi nakita ang pamilya ko. I mean physically. 90 days. March, April, May. Simula nang pumutok yung pandemya. I really tried to do my best because there's so much chaos, animosities, uncertainties, at walang playbook yung pandemic. So we wanted to learn every single hour, adjust every single hour, because I have the most dense population, if not in Asia, at the very least in the country, in terms of population per square kilometer. Second, I have pinakamahirap ng mga mamamayan. Isa sa sekreto ng COVID is space. Alam naman natin marami akong squatter sa Manila. So all these things going in my mind, I stayed for 90 days sa City Hall. It's a fact.
In fact, naulit yan noong Delta. Noong Delta, isang buwan. Anything na may aberya, yung pangamba ng tao, maibsan ko man lamang sa presensya ko. Whether it is 24 hours. So, the question is, can I do it for the country? Why not? Kung kinakailangan. Hindi ko lang alam kung ganun ako katapang katulad ni Zelensky. Na hindi ko alam anytime while I'm being interviewed by CNN for that matter or international or Rappler for that matter, something is flying, the guy may die. You know, that's 45 kilometers or 60 kilometers. Or Russian superpower going in nearby the president. So, pag tinitingnan mo, it defines a character of a person. Leadership rises because of the occasion. Doon sa ibang bagay, napatunayan ko na. Magpaha, I'll be with you. Lumindol, I'll be with you. Umagyo, I'll be with you. Pandemic, I have been with you. I mean, nakasama niyo ko. Pero gera, ako, ano yan para fair tayo. Wala nang buwatan ng bangko. Eh, siyempre, hindi ko alam anong kaya ko pang gawin. Will I be like the Zelensky guy, or the president of Ukraine? But, as a matter of metaphor, no, yung kung maghahanap tayo ng mga leader, kayong mga manonood dito, no, siguraduhin ninyo na hindi matatakot yung leader. Kasi napakalikot ng mundo ngayon. Kaya hindi natin makukuha yung solusyon. I have, in my own little way, sa maliit kong kaparaanan, na-prove ko naman ngayon sa mga taga-Maynila. Kaya kailangan ko lang chance. So who that would be? I don't know. At the end of the day, it is up to the Filipino people. Yung maaasahan ba nila sa oras. For now, let's just enjoy and thank the Lord. Mukhang naipapanalo natin lahat because it is a concerted effort. Tao, gobyerno, lokal, nasyonal. Naipapanalo natin yung laban sa COVID-19. While yung matatayong na bansa, medyo challenge pa rin. Like, I think Hong Kong is having another problem. And there's another problem. May passing lang. Sana maparating na. Sana mabigyan ng atensyon yung mga OFW sa Hong Kong na nagkaka-COVID tapos tinatapon sa labas ng bahay nila. Sana lang. So anyway, just be grateful of what we have today and let's pray for the world peace. Parang Miss Universe yun. Pero totoo yun. Kasi let's just pray for peace. Because hindi pa tayo nakakaangat economically sa pandemya, tapos may patong-patong ang problema ng tao. So sa atin, pagdasalan natin na makaraos tayo. May awa ang Diyos. May awa ang Diyos, makakaraos tayo. Sure. Meron daw yan si Sam. Sir, can I just add that it's Ash Wednesday and it's also the Islamic holiday po of the Prophet Muhammad's ascension to the heavens. I'd just like to congratulate Governor kasi and to inform you that every time there's a sortie, for me Muslim, nahirapan ako of course, but because 3 weeks from now it will be our fasting period. It's one call of mine, Pia, and to all national local candidates that you might want to consider because we're fasting from 4 a.m. to 6 p.m. that you might want to conduct activities paggising na po yung mga Muslim. I know that Pampanga, Central Luzon, hosts one of the biggest Muslim populations in Luzon. Arayan po yan, Mabalacat po yan, Angeles City man yan. You are hosting thousands of Muslim Filipinos. So 9 a.m. almost tulog pa yan mga kababayan natin who are 12-hour fasting. So you might want to conduct activities at 10 a.m. or after 8 p.m. prayers namin.
Secondly, I'd like to thank the governor, si Sir Pineda, and his team. He was very culturally sensitive, his team, for providing me non-pork food, as well as Governor Tan of Samar, and all other LGUs who have been very sensitive in telling me that the food is not allowed for me, like the Bataan mayor candidate, si Sir Acusa. So, pagpugay po, we are talking about 10 million Muslim Filipinos. I might be the first candidate from Marawi City na who I think can provide displacement, evacuation, crisis as a major experience input into a Senate. So sana po Pampanga, alam natin na nangyari sa Lahar, sana po makatulong ako sa Pampanga. So, we're okay. Again, thank you. Sa inyong lahat, sa pagkakataon ito, I hope nasagot namin ang inyong mga katanungan. To our local media partners, thank you very much. To our Media International embedded to us, ingat kayo. Tomorrow will be in the north. Slow. Abangan niyo po kami dyan. Basta ako, aamot lang ako ng boto. Pakonti-konti. Pero we'll be there to be with the people and meet our volunteers in the northern region. So mag-ingat, ingat. Isipin nyo lagi, pag-uwi nyo mamaya, may pamilya kayong naghihintay sa inyo. So ingat and God bless you.